Sa video na ito mga kabarberos, ituturo ko sa inyo yung isang simpleng technique ng barber's cut sa wavy na hair. Tara, panoorin natin ang video na ito. Huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Kapag wavy yung buhok niya, pwede tayong gumamit ng uno na guide. Nakataas yung lever adjuster. Ang gupit na ito ay straight barber's cut. Medyo mataas, kaya straight din yung pagbawas natin. Second step ay tanggalin natin yung guide niya, naka-zero open siya. Tanggalin natin yung mga buhok na medyo mahaba dito sa may gawing gilid upang bago tayo mag-start mag-ahit ay wala na siyang mahaba sa may parting ibaba. Laruin natin yung lever adjuster upang maging maganda yung pag-blending niya o yung pag-transition. Tanggalin natin yung mga maliliit na buhok dito sa may parting pinakang ibaba niya. Kunting-kunti lamang yung hagod niya upang hindi masyadong tumaas yung pagkakabawas natin ng walang guide. I-overcome natin, tanggalin natin yung pinakang kanto niya, i-straight na natin yung pagkakabawas upang mas maganda siyang tingnan at matatawag natin itong straight barber's cut o yung mataas na barbers. Siyempre pagkatapos nating i-overcome, ahitan natin paikot di sa may pinakang hairline lamang niya upang mas maganda siyang tingnan at lumutang yung ating ginawang gupit sa kanya. Linisin natin, tanggalin natin yung mga excess hair o yung mga buhok na natira na hindi natanggal kanina. Gamit ang clipper, naka-zero close. Sa pagbabawas naman, nakadepende yan kung anong klase ng buhok. Katulad nito na medyo kulot siya o wavy. Ang ginawa kong technique is sinalubong ko yung buhok upang mas makuha ko yung parting mahahaba niya at mas mapantay ko ng maayos. Hindi lang pagsalubong sa buhok ang tamang pagpapantay. Tingnan mo siya sa right side, sa left side, dun mo din siya pwedeng bawasan at pwede mo rin siyang bawasan sa lahat ng klase ng anggulo upang mas makuha mo yung mahahabang buhok at mas mapantay mo din ng mas maayos. Shout out kay Clip Ruiz, kay J. Berhel Villacorta, kay Paparazzi TV, din kay PJRP Game Farm at kay Makmak Hidok. Yung mga kabarbero, simple at easy na gupit, napakadali. Straight barber's cut. Maraming salamat, magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.